For today's video, ayan nga, sabi ko nga nung nakaraang vlog ko, aakyat tayo ngayon dito sa bundok ng Malibong. Kaya tara samahan nyo ko sa taas. Pero tatry lang natin kung tayo ay makakakyat sa taas kasi mainit ngayon, tanghaling tapat, alauna pa lang, no? So, syempre, bago tayo umakyat, kung bago ka lang sa aking channel, kindly subscribe and click the notification bell para updated kayo sa aking YouTube channel. Tara na! So, ayun, sobrang tirik-tirik yung araw. Tayo makakapit sa taas na sobrang init. Tara, guys. So, nandito ngayon tayo sa paanan ng bundok na to, sa Malibong. So, tatry nating makakyat doon sa pinakatuktok nito hanggang sa abot nating makakaya kahit sobrang init. Samahan niyo ako. Yan, init talaga. Para sa vlog. Char. So, ayan. Tignan mo yung daanan ko, guys, So, ayan nga, no. Paakit na tayo. Medyo matarik. Pero susubukan natin kung kaya talaga natin hanggang dulo nito. Para maakyat yung pinakataas nito. So, ayan, guys, no. Patuloy pa rin tayong umakyat sa taas ng Malibong na yung bundok na to dito sa Malibong. So ayan, wala pa tayo sa kalahati pero tignan nyo yung view. Mataas agad tayo nung wala pa tayo sa kalahati ng bundok na to. So paumpisa pa lang tayo. Hihingal na ako. Kasi nakakahingal kasi, alam nyo ba? Sobrang init. Tanghaling tapat. Gumagala si Madam Dukyang. So ayan. Siguro mga nasa 1/4 na tayo. Kaya pagpatuloy natin yung pag-akyat dito sa bundok ng Malibong. Pasensya na kasi hingal ako. Kasi matarik. Pero hindi siya gano'ng katarik. Siguro nasabayan lang ako ng mainit kasi. Ang halin tapat, no. Sobrang init. So ayan, guys, napakalapit na natin sa tuktok nito. Malapit na. Oh my God, dito na tayo. Oh my God, dito na tayo. Konti na lang. Finally, nakaakyat ngayon tayo dito sa tuktok ng bundok ng Malibong. Ayan. Ayan. So ayan, kung nandito kayo sa tuktok, talagang makikita nyo talaga yung ganda. As in, makikita mo as in, yung simbahan din ng mga term, kung makikita mo dito, doon, ayun, kitang kita. Yan, marami kang makikita dito. Tapos yung isa pa sa pinagmamalaki dito ay yung Manluluwag Hot Spring. Ayun yan, yung bundok na yon. So ayan, sa susunod nating vlog, pupunta tayo dyan. Promise. Pero ngayon wala pa akong budget. So ayan, nawala yung pagod ko nung nakakakita ko dito sa taas kasi sobrang ganda talaga. Tapos yung kabila, no, makikita mo dyan talagang alaga talaga yung mga iba pang forest dito sa ating bayan. Kasi talagang mapuno pa yung ibang bundok. So may mga parting bundok dito na talagang wala ka nang makikitang puno. So dapat pangalagaan natin yung kalikasan natin kasi syempre kailangan natin ng puno sa kabundukan dahil once na bumaha o bumagyo at magka-landslide man, tayo rin ang maapektuhan dito. Kaya ingatan natin yung ganda ng ating kalikasan dito yan sa bayan ng mga Tarim.
makikita nyo sobrang lalim talaga, no? Sobrang talagang kung mahuhulog ka rito talagang malalim. So kung mahuhulog man ako dito, gusto ko sa tamang tao lang. Guys, so makikita mo talaga yung ganda ng ating bayan. So kung titignan mo yung mga parang mga square na yan. So ayan yung mga pananim nilang mga palay dito yan sa Malibong at saka iba't ibang bahagi ng mga tarim, no. Talagang makikita mo talaga yung lawak ng taniman dito at saka makikita mo yung dami rin ng mga punong na nakatanim. Kaya ingatan lang natin yung mga yan, no. Syempre, mahalin natin sila, huwag tayong magpuputol ng puno. So ayan, pangalagaan natin yung ating kalikasan katulad ng pangangalaga nila, katulad ng pangangalaga ng mga magulang sa atin. So ayan guys, so maraming salamat po sa lahat ng mga subabaybay dito sa aming paglalakbay. Dito yan sa bayan ng Malibong, mga Tarong, Pangasinan. Syempre wag niyo pong kalimutan na ako ay subscribe at click notification bell para updated kayo sa aking mga susunod na video. Maraming salamat po mga katukyang, sa uulitin. Paalam!